Ay, good day, good afternoon. Mga kaaro, good morning or good afternoon. Anong oras na ba? 12? Oh, good afternoon na. Nagluto ako ng yung ulo ng Blue Marlin na pero na 'yan. Nung matagal lang istak yan, mga 1 week na siguro. Ayan, ipapakita ko. Lagyan mo kangkong, kabati, sibuyas lang. Luya, gano'n. Ayan, Blue Marlin yan, mga ka. Tapos, may 2 pirasong ulo lang talaga ito. Hinalo ko na rin yan. Ayan, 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 Blue Marlin yan. Ulo yan, part ng ulo yan. May kangkong kasi, kaya ayan, yan. Hindi ko masyado, baka madurog, nakakaaro. Pero yan, luto na yan. Tamang-tamang asim, nilagay ko na lang yung sinigang nor. Kasi, ayun na lang. No choice. Sige, mga kaaro. Pinakita ko lang. Luto ko na. Ito, sige. Tanghalian na, ayan. Sige, bye-bye. Kain na tayo. Bye-bye.